Para sa materials, gagamit tayo ng yarn, ng hook, at syempre ng scissors. Sa pagsisimula, gagawa muna tayo ng knot. Tapos, mag-chain tayo ng 29 chain. So, 1, 2, 3, 4, 5, hanggang 29 chain. Ayan, meron na tayong 29 chain. Ngayon naman, gagawa tayo ng double crochet dito sa pangalawang chain from the hook. So, yarn over, insert hook, yarn over, pull through sa dalawa, and then yarn over, pull through sa dalawa. So, gagawa tayo ng 6 na tigi-tigisang double crochet. So, 2, then 3, 4, 5, and 6. So, meron tayong 6 double crochet. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, itong next na gagawin natin ay medyo tricky kasi sa 8 chain, gagawa tayo ng double crochet na pagsasama-samahin natin. So, ganito kung paano yon. Yarn over, insert hook, yarn over, pull through sa dalawa, and then stop. Hindi na natin siya itutuloy sa yarn over ulit, tapos pull through sa dalawa. So, ulitin natin, yarn over, insert hook, yarn over, pull through sa dalawa, then stop. Yarn over, insert hook, yarn over, pull through sa dalawa, and then stop. So, ganun yung gagawin natin hanggang makawalo tayong chain. So, ayan, nakawalo na tayo at ngayon meron tayong 2, 4, 6, 8, at 9 na loop. So, meron tayong 9 loop sa hook. Pagsasamahin na natin. So, yarn over, insert sa lahat ng loop na nasa hook, then slip knot tayo. Ayan. So, ngayon naman, yung gagawin natin, sa 6 na magkakasunod na chain, gagawa tayo ng tigi-tigisang double crochet. So, yarn over, insert hook sa susunod na chain, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So, ganun lang yung gagawin natin hanggang maka-6 tayo na chain. Tigi-tigisang double crochet. So, ito yung pang 2, tapos 3, then 4, 5, and 6. Yan. So, ngayon, meron tayong 6 na double crochet. 1, 2, 3, 4, 5, and 6. So, ngayon, sa susunod naman nating chain, gagawa tayo ng 3 double crochet sa iisang chain. Yarn over, insert hook, yarn over, pull through loop, yarn over, pull through sa dalawa, and yarn over, pull through sa dalawa. So, ganun ulit sa same chain. Bali, ito na yung ating pangalawang double crochet sa iisang chain. So, tapos, ito yung ating pangatlong double crochet sa iisang chain. So, ngayon naman, sa susunod na chain, gagawa tayo ng 2 double crochet. So, ito yung isa. Tapos, isa pa sa same chain. Ito naman yung pangalawang double crochet natin. Tapos, sa susunod na chain, ganun ulit. Gagawa tayo ng 2 double crochet sa iisang chain. So, ito yung una natin. Tapos, yung pangalawa. Yan. Tapos, sa susunod na chain, gagawa tayo ng 1 double crochet. Tapos, sa susunod, gagawa tayo ng 2 ulit na double crochet. So, 1 and 2. Yan. Tapos, sa susunod na chain, gagawa tayo ng 2 ulit.
na double crochet. 1 and 2. Yan. So, para naman dito sa ating last chain, gagawa tayo ng 3 double crochet. So, ito yung ating first double crochet. Then, yung ating second double crochet. At yung last but not the least, at ang third double crochet. Yan. Tapos, para mailak lang natin, mag-chain 1 lang tayo. So, chain 1. Yan. Tapos, cut lang natin ng scissors. Ayan. So, ito na po yung ating number 2. Ngayon, itong excess yarn sa likod, pwede naman natin siyang itago gamit ang needle. So, itatahi lang natin siya dito sa likod para hindi siya makita. At ito na po ang ating number 2 finished product. Salamat po sa inyong panonood. Sana po may natutunan kayo sa ating short video tutorial. Hanggang sa susunod kung lolooben. And please like and subscribe my channel po. Thank you. Bye-bye.